120 mangingisda naman sa Rehiyon 1 sinanay po sa paggawa ng produktong gawa sa seaweed. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Sinanay ang 120 mangingisda mula sa La Union, Pangasinan at Ilocos Norte sa paggawa ng mga produktong gawa sa seafood sa ilalim ng Seafood Food Cart Project ng BIFAR Region 1. Layunin ng programa na paunlarin ang post-harvest na proseso ng seaweed at bigyan ang mga coastal communities ng bagong pagkukunan ng kita. Natutunan ng mga kalahok ang seaweed farming, good manufacturing practices, financial management, packaging at paggawa ng seafood-enriched products tulad ng noodles, pastillas, churros, tarts at butchi. Namahagi rin ng BIFAR ng kitchen tools at starter supplies upang masimulan agad ang produksyon. Ayon sa BIFAR, pinalalakas ng proyekto ang lokal na negosyo at binubuksan ang bagong oportunidad sa mga kabuhayan para sa mga coastal communities. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.